Ayun. Hi guys, good morning. Welcome nga pala ulit sa channel ko. At ito, kakatapos ko lang maglinis ng kulungan tsaka magpakain sa kanila. So, ayun, bago natin simulan guys, nga pala, salamat nga pala doon sa mga bagong subscribers natin uli. At ayun, tuloy-tuloy pa rin tayo sa mag-upload ng video. And balik tayo sa topic nga pala natin guys. Topic natin ngayon kung magkano yung gastos namin dito sa limang baboy. So update ko lang kayo doon sa naging gastos namin dito sa limang baboy. So ang gastos namin guys, ayun, simula nung nabili namin sila. So ang puhunan namin dito nasa 30,000 yung puhunan sa pagbili dito sa limang biik nung maliit pa sila. Tapos ngayon, hiwalay natin yung gastos na namin dito sa limang baboy as of now. Inabot na siya ng 12,784. Simula nung nagsimula kami mag-alaga ng netong baboy. Yun yung naging gastos namin. So, ngayon, yung feeds nila is nung simula ng pre-starter, yun, dalawang sako, 1,310. Tapos, yan, yung sumunod yung starter na. So, yung starter kasi, guys, sa totoo lang, pabago-bago yung presyo nung starter. Kaya, ayan, minsan, ang presyo kasi ni starter feeds, nung unang bumili kami, nasa 1,700 something, 1,740, 1,700. Paiba-iba guys. Tapos ito. Actually guys, yung pre-starter dalawang sako, tapos yung starter namin nakakalimang sako na kami. So, antayin pa namin yung abiso nung mismong technician namin kung i-grower na sila. Pero bago sila i-grower, purgahan ulit ang mangyayari sa kanila. Pupurgahin ulit sila. Tapos sasaksakan din ng vitamins. Tapos kung makikita nyo naman kung makikita nyo yung update nila, ito na sila. Ayan. Tapos yung dalawa pa dun sa kabila. So, ayun guys, yung iba naman, yung ibang gastos namin pa, yung kuryente. Yung kuryente naman nakikita kami sa kabila, naka-submeter yun. So, alam namin yung nagiging konsumo namin sa kuryente. Tapos yung sumunod naman yung mga vitamins nila, mga gamot nila. Basta lahat na yun sa 12,784 for yun. Bago pa mag 3 months. Actually, malapit na sila mag 3 months. Mag 3 months sa amin. So ito naman yung update ng dalawang baboy sa kabila. Teka. Ayan. Ito yung dalawa pa din sa kabila. Pinag-iwalay kasi namin tong limang baboy. Yung dalawa nilipat namin dito sa kabila kasi para hindi mag-away. Hindi makakain kasi itong inaaway lagi. Kaya para magamit na rin tong lugar. Kasi may nag-comment nung nakaraan. Kailan daw namin nalagyan daw to. So ito. Nilipat na muna namin itong yung dalawa dito. Ayan. Ito sila. Makulit din eh. Ayan. Hey! Ito. Ayan. So, yun lang guys yung inabot ng gastos nila. Nasa 12,784. Kasama na yung vitamins, kasama na yung pampurga, yung feeds na binibili namin sa kanila. Tapos, yun yung iba pang gastos katulad ng kuryente. Yung tubig, hindi naman namin kasi kasama na rin sa kuryente namin. Yung ganyan, gamit namin deep well. Ayan, ito na sila. Ayan. Ito yung dalawa dito sa kabila eh. So, yun lang guys. Yun lang yung gastos namin as of now. Hindi pa namin alam kung kailan namin to mapapalitan ng magpapalit ng pagkain.
na ipapag namin is yung grower na. So yun lang guys. So baybayin niyo lang yung yung mga videos na i-upload ko regarding sa limang baboy din. Para hanggang sa may dispatch natin sila. Tapos kung magkano yung magiging natin. Magkano natin sila may bebenta. Tapos magkano yung magiging tubo niya. Lahat-lahat guys kung ano. So yun lang guys yung update ko as of now. So please like guys. Thank you nga pala ulit sa mga nag-subscribe. And please like, comment, share, and subscribe. And i-click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos and vlogs na i-upload ko. So see you in my next vlog. Bye bye and God bless you.